Pinakamataas naman na heat index sa bansa muling naitala sa Dagupan City. Sa detalye, makakasama natin ang Idol Neil Moyano. IFM News. Naitala kahapon sa lungsod ng Dagupan ang pinakamataas na heat index sa buong bansa, pumalo sa 52 degrees Celsius. Ang naturang heat index ay nasa kategorya ng extreme danger kung saan mataas ang tsansa ng heat stroke. Inirekomenda ng otoridad ang pag-iwas sa direktang sikat ng araw at ang palagiang pag-inom ng tubig. Ang mataas na heat index ay sanhi ng kombinasyon ng init at halumigmig na nagdulot ng matinding init sa mga residente. Nauna nang ibinabala ng Pangasinan Disaster Risk Reduction and Management Office na maaari pang tumaas ang heat index sa mga susunod na araw. Kasama mo muna rito sa FM News Dagupan, ito si Idol Neil Moyano, tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.